Kalugang magkakaroon ng isang pagdayangan. There are 6,500 languages in the world. And there are 170 dialects in the Philippines. At yung mag-aaral at itang subject, language arts in elementary. And then we have communication arts in college. And then we study Filipino, Balarila, Panitikan, Ngini Pagaranan Jalaman, in Kapampangan, then mag-aaral elementary. May garal lang English, kanita Espanyol, Ngini, at inamuring Chinese, Japanese, ang buong Korean lessons. Kapag pinadaling binyan, may anak na matawag ng Diyos, may tatang tayong Diyos, may kapatid tayong Kristo, may kapatid tayong Meto at Meto. Kapag pinadaling binyan, at in relasyon tayong ng Diyos at Meto at Meto, kasi say through communication. Communication builds up relationship. Kapag minadaling kiratamang balalamisa, manalangin tamo king Diyos, makisabi tamo king Diyos, na tinutiro na tamo nung makanalo tayo pakisabihan king Diyos. Lord, teach us to pray. Madali ka lang agad. At madali this is how you are to pray. This is how you speak and communicate with God. Now the question is, anong language na nagino? Nung 6,500 languages in all the world, 170 dialects in the Philippines, saan pariti yung language o yung dialect na Nindino? Does God understand German, Kapampangan, Korean, Japanese, or God speaks in English? The language of God is prayer. Prayer is the language of God. And prayer can be German, Japanese, but basically, prayer is the language of the heart. It is the language of love. And love knows no language. It is the language of the heart and the language of love. At ngayon, yung gospel reading tao, hindi mo na kinatama, yung basic prayer, nanimbalang Kristiyano, ingit kami. Ingit kami, kaya mo panalangin ng labi, panalangin ng ugali. It's more the attitude rather than deep prayer. Makapagsalita kayo, binibigkasan ng iba, in any language, in any dialect. But our Father is more than a prayer of the lips. Emulabi, padalangin ng ugali, ang buong pamilya niya. Ulitin kami, makapalaman na kareta, ang basic attitude na ninyo mga Kristiyano, bilang meto ay anak ng Diyos. Sometimes we speak of attitude problem. At yun ang problema ng attitude. Yung anak kayo niya. Bala mo, diktator niya. At yun ang problema ng attitude. Wala din mo, magwala niya. At yun ang problema ng attitude. Kapagino ka. Di ka office mate na pagsipin ba niya. At yun ang problema ng attitude. May kabiasang makiabiting kalubang mong tao. At yun ang problema ng kanyang attitude. Kasi broken family niya. Kasi di gawa niya rin at may alaliwa pang attitudinal, attitude
attitudinal problem in Vietnam. Now, to solve this problem attitude, tinutulungan ng Ginoo to possess this basic attitude bilang mga Kristiyano. Kung kita mo din ang kayunyunan king marok, itausan daw concupiscence, na nung misan mamaliwaya tulay ugali tama, ulilin kayunyunan tama king marok, ulilin kiratang malisya, ulilin concupiscence. Now, here are the basic attitudes, the basic orientations of the hearts and minds of every child of God. Number one, the attitude of sharing. We begin praying the Our Father, Ikpami. And sinabi ni Dino, Ikpaku, my Father. No, our Father. Doon may hagana kayong Dino. And serilinan ni Ikpa, di natin ni Kiratano. Our Father. There is a basic attitude, the attitude of sharing. At yan ang kaintindihan ni Apong Gino, nung mayroon ka, nung makasarili ka, there is a problem attitude. Nung mayroon ka, nung makasarili ka, nung isarili lang mo, sarili mo, iintindihan mo. No. May mga Kristiyano, at inyang attitude of sharing. Biyasa niyang mikaki, kita yung sarili, kita yung time, kita yung talent, and treasure. Number two, the attitude of humility. Sasabihan niyo pamit, misambay yung lagyo mo. Lagyo mo, ano yung lagyo mo? We should be humble enough before God. Humility before God. The attitude of humility, biyasa ang simba. Biyasa ang siklor, arapanin Gino. Kilalaran ni Diyos, hindi mo, yung may paya. At panigobran mo, pamiran, kayang kayariyan. Pamiran in lulot. Pamiran in pamisasanmeto. It is a kingdom of peace, love, and unity. And you should be humble enough to accept your limitation and trust in God. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Halitang purbalang, everything depends on you. No. Pray as if everything depends on God. And work as if everything depends on you. Mga di pa as if everything depends on God. Pero mag-obra with all your power and might. So, dear brothers and sisters, number three, the basic attitude of obedience. If you love me, you will obey my commandments. May pamilya yung loob mo, maging mapaminto ka, pero yung ako lumutos ng Diyos. Mamanako, mamaglaro, makamati, makamati-mati, mamanako, amano may tuto, makayunan, inasawa ng isipin mo balik, makamang pampilang dyan, ayan naman ang tiyapa. Simba ka ba ng lumito, lugar mo rin pengarin, and love God above all. So, the attitude of obedience, na nung pasaway ka, nung masyas ka mo, nung itakautos, alay kaya yung attitude na naging mga Kristiyano. The basic attitude of a Christian is obedient, mapamintuyan, biyasa yung makiramdam, biyasa yung tupad, karing kautusan. Nasabihan natin ngayon, kaliwag kita, tingkaya kayong karasuyo. Nung nagdagdaganay pa, mutos kayo. Mutos kayo. Basic attitude of servanthood, mutos kayo. Nabi ni Pari, utos-utusan niya ako. The public servant, mutos kayo po. Di ka nasuyo ng balen.
Dapat yung basic attitude tama. We are servants to one another. And we should obey one another. Kita gustong parada. Maging mapamintutan, kariperahin na. Maging mapanusitan, ginagawa-metong ginkayapan, bamilaganap, lugod na ng Diyos. And then we have the attitude of trust. Magtiwala ang aking Diyos. Trust in divine providence. E nakatapos pa mo rin ni mga punggito. Pero nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kailangan din ang diskarte yung bilang. Ni nga pagkakaroon sa salatingan to, manilbag yung maralagrasya yung mga punggito. Pero pagtulapan mo. Yan pinaging hanap buhay, hinahanap ang buhay. Kailangan din ang diskarte yung bilang. E kawalaman, mga sanako, mapaltugin bayabas, potang malulot din, panahin may manalo yung balulus mo, as nakakatawa. O tiyo kita, nagtaran din. Ngayon wala na yung buwan tamad, na lang diskarte yung biyan. Nilakutan yung buwan tamad, kaya isinta mo, buwan masipag, Pilipino ating diskarte, kita yung biyan. Alin ang mamasan niya ang alin. Kailangan maasahan ka. Hindi lang lagi umaasa, kundi sana darating ang araw. Ikaw naman ay maaasahan. E mutang maaman ka, darating na ito, magpahanda. Give us today our daily bread. Isaw ng paman. Alam mo, kailangan daw. Uling, God will provide. Pero, pagkulangan mo, panigobran mo. The attitude of forgiveness. Forgive us as we forgive those who sin against us. Muli may kakalagutan, may kakasundutan, e may misasan metong tamang abayade, nung may misasan metong tamang puso. It is not only a physical gathering, but unity of heart and mind. At ikaw maganap mo nung biyasa ng pamatawan. Bulinig mo, yan na italing divine equation. Pero patawaran ka tamo ng Diyos, patawaran mo yung kalupang mong tao. Liguran ka tamo ng Diyos, liguran mo yung kaparang mong tao. That is the divine equations. Forgive us as we forgive those who sin against us. Numirit ng kapatid, may pa yung patawaran, nakaintindihan ng Diyos. Because the language of God is not German or Korean, it is the language of forgiveness. Kaya may kasundo kayo, may kaintindi kayo ng aking Dino na mali kang mapapatawad ng puso. So my dear brothers and sisters, prayer is the language of God. May kaintindi kayo ng aking Dino. Biyasa ang mag-sharing, matigang humility, at ikilalanan mo yung Diyos ng Diyan. Aliwa mo yung pibadyan mo, aliwa mo yung upaya mo, kilalanan mo yung Diyos. May your kingdom come. Kilalanan mo ang Diyan ng mapaminto ka, at makatuluyin din pa rin kayang kautosan. Kilalanan mo ang Diyan no maging kang tiwala kaya. At ikaw, ating kang usang doon. At gagawa mo yung dapat mong gawin. At may kasundo kayo ng mga mungkin. Nung ikaw niya sa kang mamatawad. So sa kaulita, isa na ito rin yung basic attitude. Eh, maya may ating kasalanan. Eh, magmasid sa puso. Eh, may muli patawaran ng asawa mo, itatang mo. Gamitin patawaran niya. Payaman mo ngayong pagkawad. Sino mong balik, kasundo kayo. Ikatawaran mo, manuyan mo. Then, siya na rin ang aking gino. Biyasa ang mamatawad, kinpuso mo.